Hello mga kolokoy, ngayong gabi pala is magbudol-budol tayo mga kolokoy. Kasi nagbe-birthday ang kapitbahay naming silingan dito sa amin. Arat na! Bago kami magluluto mga kolokoy, nililimpyuhan muna namin yung mga saang at itong mga samong. Para pag nakakaon na namin, malilimpyo siya ba? Hindi siya lasang dagat. Kaya iyan, binabrasan nila ng maigi para wala ng mga madudumi. Okay. At habang naglilinis sila, nag-aandam naman ng kugita. Itong asawa ni Pretina na nagbe-birthday. Ayan, sobrang laki ng kugita. Kaya tinatagod-tagod niya na. Fresh po ito galing sa Palawan. At isasagol ito sa bihon para mas lalong lumami ang bihon. At pagkatapos, inaandam ko na pala yung pinabukalan ko. Kasi nag-iihaw pala ako kanina ng manok, hindi ko na lang binidyohan. Okay. Kasi baka makakasukan ako ni Lulumita. Habang naghuhumol ako ng manok, sila naman ang tagakuha ng bulbul ng manok. 4 na manok pala ang inihaw namin. Kasi medyo madaghan-daghan ang kakain. At mayroon pang mga silingan na hahatagan namin. Okay. At habang naghihimulbul kami dito, inaandam na pala ang saang at ang samon para lutuin ito sa kalayo. Alam nyo naman sigurong sobrang sarap nito. Wow! Kasi galing pa ito sa dagat at napaka-presko nito. At hindi na namin pinadugay, pinatong na namin ito sa bato na may kalayo. At pagkatapos naluto yung saang at samong-samong, sinunod na namin naluto yung manok na tinagod-tagod namin kanina. Ginawa naming halang-halang Okay. para masaya. At pagkahuman mga kuloko, nagluto na naman kami ng Mickey. Yung pansit ba na bihon para masaya kasi ipamamimigay namin yan sa mga silingan. Kasi dito sa amin kung sino yung nagbe-birthday, maghahatag siya ng ulam sa mga silingan niya para masaya. At pagkatapos mga kulukoy, lumating na yung gabi. Kaya inaandam ko na yung mga mumukbangin namin, bubudulin namin. Okay. Ay nako, pisting giatay, sino ba yung kumakanta? Ang pangit naman ng busis. Baka uulan naman to mamaya. Kaya wag na natin pansinin yan mga kulukoy. Ito pala ang mga handa namin sa birthday ng aming kapitbahay. Merong saang at samon. At syempre hindi din mawawala yung kanon kasi ano ang kakaunon kung walang kanon. Merong bihon pang pataas ng kinabuhi. Meron namang halang-halang na hindi halang, watermelon, mga mengge. Kaya kukuha muna ako ng dahon ng saging kasi kukulangin yun eh. Kaya mga kulukoy, kung nakaabot ka sa bidyong ito, baka naman mag-like ka at follow mga kulukoy. At ngayon mga kulukoy, inaandam ko na pala yung bihon para masaya. At isinunod ko na yung mga halang-halang na manok na chicken. Ibinutang ko lang sa kilid para madali siyang makuha. At ini-slice-slice na yung watermelon. Kaya pinaspasan ko na ang paglalagay ng mga ulam kasi nagugutom na ang aking tiyan. Okay. At tumatabang na din yung mga kaibigan ko sa paglatag ng mga ulam para makasugod na kami sa pagkakaon namin. At shoutout pala ni Madam kasi siya ang nagde-design ng mga protest. At kung nakaabot ka sa walang kwentang voice cover na ito, huwag mo namang kalimutan na mag-follow at mag-like para masaya ba. Kaya kakaon muna kami mga kulukoy.